nakilala ko po mag-asawa. Pagdating po sa material na bagay, pinagpala po sila. Marami silang mga properties, may negosyo, stable na ang mga anak. Pero alam niyo po yung patay, yung pangarap nila. Yung matanda na sila, naghihintay na lang ng kamatayan. Sa pangalan ng Panginoon, na-restore yung kanilang dreams. Yung babae, naranasan niya yung kapangyarihan ng Diyos. Matagal siyang may cancer. Yung mga kasama niyang pasyente, nagpakemo na, patay na, pero siya buhay. Naglilingkod sa Panginoon. Nakakaranas ng kapangyarihan ng Diyos na bumubuhay sa mga patay. Amen?